Hating gabi. Sa bawat hakbang ni Mario, damang-dama niya ang lamig ng hating gabi. Tahimik ang paligid, kaming mga kuliglig ang maririnig. Nang makalapit siya sa puno ng mangga, biglang may bumulong sa kanya, Mario. Niyuhingan niya ito at nakita si Paolo nakaniti. Kanina pa kita hinihintay, sabi ni Paolo. Ang mga mata niya ay kumikislap sa ilalim ng liwanag ng buwan. Hindi pa rin makapaniwala si Mario sa nararamdaman. Ilang beses na niyang sinabi sa sarili na mali ito na dapat na niyang itigil. Pero sa bawat pagkikita nila ni Paolo, mas lalong lumalalim ang nararamdaman niya. Alam mo bang mahal kita? Bulong ni Mario, hindi na kayang pigilan ang sarili. Alam ko, sagot ni Paolo na biglang humawak sa kamay ni Mario. Ako rin. Matagal na silang nagtatagpo sa lihim. Sa bawat pagkakataon, palaging nariyan ang takot. Takot na baka may makakita, takot na baka may makaalam. Pero sa gabing iyon, sa ilalim ng mga bituin, tila walang pakialam ang mundo. Hindi ko alam kung hanggang kailan natin ito magagawa, sabi ni Mario, baka sa mukha ang pag-aalala. Paano kung malaman nila? Hinawakan ni Paolo ang mukha ni Mario at marahang hinalikan ito. Wala akong pakialam, aniya. Basta't magkasama tayo, kahit ano pa ang mangyari. Ngunit alam nilang pareho na hindi ganoon kadali. Sa maliit nilang baryo, ang katulad nilang pagmamahalan ay hindi matatanggap ng mga tao. Palaging may pangambang kasama sa bawat ngiti, bawat halakhak, bawat halik. Ngunit sa gabing iyon, walang ibang mahalaga kundi ang kanilang nararamdaman para sa isa't isa. Sana pwede kitang yakapin ng walang takot, sabi ni Mario habang niyayakap ng mahigpit si Paolo. Darating din tayo dyan, sagot ni Paolo, puno ng pag-asa. Muli silang nagyakap ng mahigpit, tila nagtatago sa init ng kanilang pagmamahalan mula sa malamig na gabi. Sa mamayakap na iyon, naramdaman nila ang kasiguraduhan, ang katotohanan kahit anong mangyari, magkakaroon sila ng oras at pagkakataon na ipaglaban ang kanilang pag-ibig kahit nasa hating gabi lang. At sa oras na iyon, sapat na iyon para sa kanila.